Okay. Pakitawagin po ang taong iniwan ako pero hindi naman po kami nag-break. Iniwan niya lang ako. Ang gulo, di ba? Eh, di na-break na rin kayo. Bernard po ang name niya. Bobby po ito. Mhm. Nag-break na rin kayo kasi iniwan Yun ka na niya. rin yun. Sometimes, yung mga ganyang cases ay hindi na talaga mag-work. Ay, Bernard. May tatanong lang kami. Kilala mo ba si Bobby? Bobby. Bobby. Sino Bobby? Hindi mo kilala si Bobby? Bobby Ang Guru? taong iniwan mo? Hindi mo kilala? Ha? Si Bobby Guru? Oo, siya nga. Si Bobby Guru. Bakit mo siya iniwan? Ha? Hello? Sige, Bernard, sabihin mo sandali sa amin, Bernard, bakit mo siya iniwan? Bakit? Walang kami ni Bobby na. Walang kayo? Ayoko. Sandali lang ah. Wait lang. Huwag mo ibababahang tawag, ha? Importante to. This is an emergency. Wait. Bobby! Bobby? Yes, DJ. Yan, ito na. Nasa kabilang linya na si Bernard. Mag-usap na kayo, ha? Okay. Kailangan mataas yung energy, ha? Go. Hello? Hello. Bernard! Oh, Ito na si Bobby. Sige, explain ka. Bakit mo siya iniwan? kumusta? Okay naman ako. Anong sabi mo? Okay naman daw siya. Sabi ko sa'yo. Anong sabi mo kila DJ, hindi naging tayo? Hindi naman naging tayo DJ. ah. DJ. Ala, kaya pala. Maganda ka na. Pakisabi na lang. Kung yung nangyari sa atin, Pare, hanggang mahal mo doon na raw. lang yun. Pero yung sa ating dalawa, wala yun, wala lang yun sa... Wala lang daw yun. Yung, Ganun na lang yun. oo. Kasi may jowa na ako, alam mo naman yun, di ba? Nag-like ko naman sa FB ko. Asa lang pala ako, Bernard. Ganun. Mahal. Tapos ngayon, nag-text ka sa akin, sabi mo, di na ako nagpaparamdam. Di ba ganun naman yung nangyari sa atin na... Hindi, di ba sabi mo, wala, joke lang yun sa akin. Wala akong boyfriend, sabi mo. O ano yun? That time, may jowa talaga. Yung bago tayo naghiwalay sa may kalsada, May di ba sinabi ko sa'yo na may jowa ako nun? O di ba nag-text na ng kinumagahan? Sabi mo, joke lang yun, huwag kang maniwala, diba? Sinabi ko lang yun sa'yo para hayaw kitang paasahin, parang ganun. Na, Ano sinabi mo kila DJ na hindi tayo naging tayo? O di ba sa'yo nang galing sa bunga mo nang galing, di ba? di ba that time na nagkakilala tayo, nag-inuman naman tayo nun? Oo nga, di mo ba naalala yung sinabi ko sa'yo dati? Kinalimutan ko na kasi yun eh. O di huwag mo sabihin na hindi tayo naging tayo. Tama. Hindi naman naging official na tayo ah. Eh, kung pupunta ka dito sa bahay, tapos yung may nangyari sa atin, hanggang doon lang yun. Oh, Oh my God. Kwento. O di ba, ayan, di ba may patora? Oh. O, ano yun, wala, laro lang. Di ba May- masakit? Nagpatato pala. Yun pala yun. Di ba pinatato mo yung pangalan ko sa kamay mo? Yun naman pala yun eh. Pinatato pala eh. Bakit mo pinatato, Bernard, ang pangalan ni Bobby. Sabi, Bobby? Dahilan mo lang ba yan na hindi mo siya minahal o may mas mahal ka bukod sa kanya kaya pinili mo yung mahal mong isa? May iba akong mahal. Oh, sakit.
Pero kung may iba kang mahal, nauna ako kaysa sa mahal mo. Hindi kita minahal, Bobby. Hindi mo ako minahal, pero pinalagay mo yung pangalan ko sa braso mo. Oo nga, bakit nga ba Ano nilagay yun? sa braso? Baka alaala lang yun na Trip lang. para lalo kang umasa. Ganon? Bakit nagpatato? Hindi ko po alam, DJ. Hay. Ba- Ako sabi niya, nagpaalam siya sa akin bago siya magpatato sa braso. Mm. Sabi ko, okay lang, sabi ko sa kanya. Tapos sabi niya ngayon, hindi kami. Eto na lang yun, no? Bobby at Bernard, alam na natin na kayong dalawa ay hindi pwede sa isa't isa. Ngayon, Okay. ang dapat natin gawin ngayon ay magpatawad ka, Bobby, sa nagawa sa'yo ni Bernard. Kasi kahit anong gawin natin ngayon, may mahal na si Bernard. Oo. At hindi naman natin gustong sabihin na, dahil pinaasa mo si Bobby, sige, dapat magkatuluyan kayo. Mhm. Tanggapin na lang natin na hindi tayo ang pinili ni Bernard. Oo. Pero para naman kay Bernard, alam mo na nasaktan si Bobby, 'di ba? Dahil sa ginawa mo. Hindi man naging kayo, pero umasa kasi siya. At yung sinabi nga na may nangyari sa inyo, syempre pag may nangyari, isipin mo talaga, yun na yung Dagdag yun eh. pwede nang It binds you eh. Oo. Kasi sobrang lalim ng connection na yun para magawa nyo yun. Kung kaya Bobby mahalaga yun at sa'yo hindi, alam mo Bernard, siguro dapat ka talagang humingi ng tawad kay Bobby sa nagawa mo. Kasi sa totoo lang, pinaasa mo talaga siya. Diba? Wala po kaming personal break niyan, DJ. Walang personal break. So ngayon, gagawin natin, aayusin natin ang lahat. 'Di ba? So sabi ni Bernard, may iba na siyang mahal. Bernard, may tatanong ako sa'yo, kahit minsan ba hindi mo minahal si Bobby? Hindi po. Ouch. Bob, Oh. sorry kung napasa kita. Sorry kung sinaktan kita. Pero gusto ko lang malaman mo na wala talaga akong naramdaman para sa'yo. Okay, Okay, Bernard. Bernard. Bernard, Po, wala ka nang gusto sabihin pa kay Bobby? wala na po. Okay, ganito naman. Bobby, alam ko masakit sa'yo to dahil ngayon finally narinig mo na at finally din nagkaroon na ng closure sa puso't isip mo na wala talagang pag-asa na maging kayo ni Bernard. Bobby, anong gusto mong sabihin kay Bernard? This is your chance. Sabihin mo na kung may sama ka ng loob, kung galit ka pa rin ba, at kung ano ang nararamdaman mo ngayon. Go. Bernard. Oh. Okay. Salamat. Wala, parang laro-laro lang pala yun. Pero masakit, di ba? Dahil pinatato mo yung pangalan ko, tapos pangalan mo. Okay na, wala na. Tapos na, di ba? Wala na akong magagawa. Okay. Salamat. Yun lang. Yun lang, Bobby. Wala ka nang gusto sabihin? Yes, sige. Ikaw ba may galit pa ngayon? Anong nafe-feel mo ngayon? Wala na, DJ. Gusto ko Sama lang ng loob. malaman yung wala po. Gusto ko lang, yung sama ng loob ko, yung pinatato niya yung pangalan ko, tapos wala, paasa lang siya. Pero okay na po. Wala. Alam mo, yung issue ng tato, parang parang kailangan natin ng sagot dyan eh. Sige, once and for all, Bernard, ano nga ba ang dahilan kung bakit pinatato mo ang pangalan ni Bobby? Kung hindi mo naman siya mahal, anong dahilan? Hindi lang naman pangalan niya na napatato eh. Ano pa? Marami naman. May mga pangalan din na extra na nakatato sa akin. Teka lang, kung hindi naging importante sa buhay mo si Bobby, bakit siya napasama sa listahan ng tattoo sa, katawan mo, DJ, di ba? wala, ako lang yung pangalan sa tattoo niya. Wala siyang tattoo na may pangalan. Meron, star lang sa leg. Oo. O yun Yun lang, nga. tapos nagpatato siya ng pangalan namin. O yun, bakit nga? Ang big question mark yun, Bernard. Hindi ba inakala mo na mahal mo siya dati? Tapos nagkamali ka, hindi kaya ganon?
Kasi para ipatato mo yung pangalan ng isang tao, ibig sabihin, there must be something special about that person. 'Di ba? Oo. So ano nga yung dahilan, Bernard? Wala naman. Wala lang. Oo. So trip mo lang. So kahit sinong tao pwede mo itato, ganon? Oo. Okay, so kung yan ang sagot mo, wala tayong magagawa dahil yan ang sinabi mo. Ang mahalaga naman yung ngayon sinabi mo na wala ka talagang feelings para sa kanya at hindi na pwede. Wala. At dahil dyan, sana kayong dalawa, alam ko, mahirap to. Kailangan na natin magpaalam sa isa't isa kasi hindi na talaga pwede. Hindi talaga pwede maging kayo. At dahil walang pagmamahal, hindi talaga pwedeng ituloy ito. 'Di ba? May last message pa ba kayo para sa isa't isa? Wala, DJ. Ingat Okay. na lang lagi. Salamat. Okay, sana maging happy kayo sa kanya-kanyang buhay. At sana Bernard, wag na maulit to. Yung ganitong nakasakit ka ng tao, sana wag mo na rin gawin sa iba, lalo na sa magiging partner mo ngayon. 'Di ba? Opo. Okay. Salamat sa inyong dalawa ha. Sige, DJ. Doggy, may sabihin ka ba? Go lang ng go sa buhay. Hindi pa ito ang katapusan ng mundo, Bobby. Correct, Bobby. May mahahanap ka pang ibang lalaking tatanggapin ka at hindi ka lang papaasahin. Tignan mo ako. May nahanap na ako. At ito ay sa katawan ni Kara. Siya ang napili kong magkilay sa akin. Ayos ah. Ganon.